Abang-abang na lang ulit. Kakadulasan na po kami dito. Okay guys, so ngayon ay pupunta tayo sa tinaguriang New Zealand ng Pangasinan. Ito ay malapit lamang sa amin. Karatig bayan lang namin actually sa bandang Pusorobio, Season. Mapapasyal mo na yung sinasabi nga nilang New Zealand. Last time, hindi kami nakapunta ng mga kaibigan ko kasi nga sinara ito muna pansamantala dahil nga dumarami na naman yung cases natin ng COVID-19. So ngayon, nabalitaan namin na open na naman daw ito. At marami na naman ako nakikitang nagpo-post sa kanilang Facebook na open na naman daw ulit. Pero bago tayo pumunta ng New Zealand, of course, sa mga tourists, mga local tourists, paalala lang, hindi pa rin nawawala ang COVID case sa paligid. Kung hindi safe yung lugar na pupuntahan ninyo, kung hindi pa inaalaw ng lokal na pamahalaan ang pagpasyal-pasyal sa mga tourist spots na malapit sa inyo, huwag muna kayong lalabas, huwag munang matigas ang ulo. Follow IATF protocols, mga safety protocols kasi ito ay para din sa atin, hindi ba? So, ngayon, sa pagpunta namin, we will make sure na susundin natin yung safety protocols nga ng IATF dahil para rin lang naman ito sa ating kaligtasan. Kaya tara, mamasyal na tayo. Welcome back to our classroom. So ito yung ruta na ilan lang ang nakakaalam. Yun lang, yung mga kwan dito, daming basura na. Hindi na naman na disiplina ang mga sarili.
Uy, papanam. Papanam. Kumatapang ka, humarap ka. So itong dinadaanan namin, hindi talaga siya daanan ng mga nagbabike. Only legend knows kung itong rutang ito. Na ng diretso na ng sementeryo. See? Oo. Ganda, solid dito sa may Don Benito. Ang makikidaan na naman kami sa kalsadang tanging ilan lamang ang nakakaalam. Makikitaan po. Alam nyo yung mga daan. Opo. So ito nga talaga yung daan na hindi mo isipin na pwede palang daanan. Shortcut. Buti na ako nag-split dun ah. Hindi ko nakuha yun, sayang. Abang-abang na lang ulit. Kakadulasan na po kami dito. Nakaharang si Vincent eh. Sana nakuha ko. Makikita ko mamaya kung nakuha ko yun. Nahuhulog siya oh. Walang sumalo. Okay, wrong turn. Pupunta na po tayo sa wrong turn. Anong tawag doon? Wow! So, kami lang po ang napadaan dito. Wala na pong iba. Ito po yung daanan na ang mga legend lang ang nakakaalam. Kasi hindi naman talaga ito daanan eh. Bakit? Nakaapak ka ng bomba. Okay, so that's the wrap everyone. See you next meeting. Alright, alright, alright.